Buti pasabot ang tanang gitawag og mga tao nga managna na mag-function isip sa kay taong propeta ni hunong nang ano man kay ang fulfillment na nahitabo naman. Nahitabo naman ang fulfillment, ang conclusion sa tanang mga panagna sa Dios kaniadto sa mga propeta kaniadto nga gipaagi ang iyang pulong gipaagi sa mga propeta natuman na sa panahon ni Ginoong Jesucristo. So buti pasabot pag naay mga magtudlo nga nag-angkon-angkong propeta, nag-angkon-angkong magtutudlo, dili nagikan aning maong Kristo piki na. Kanang kuan sir da kanang nako mga pangutana kanang magita ko na ko sa TV madungog ako sa radio kanang kuan ba kanang mga dipulto ba kanang mga kuan di ba na celebration sa ganitong Sa Talinyo, sa Inulo, sa Reno. Nya, wala gyud na supak sa Biblia. Abi nimo nga ano kay ang mga unang katawan sa Dios kaniadto ang Israel katong imong gikudlo mo posisyon sa naglarawan oy. 2 Samuel kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 15. Posisyon sa naglarawan. Nya ang larawan nga ilang posisyon kay Ruben ganito, how much more ang larawan ni Kristo? Mahimo lang bawal ang pagbato ni anang maong larawan kung ikaw mismo nag-ilaan ng mga Diyos. Yang problema man gud sa lain sikta amigo kay sila ang nag-ila nga Diyos na niya pagkauman ang ilang ingon Katoliko na kasala na Diyos amaw manong amaw man sila nagtuo niya kami nakasala sila nagtuo nga Diyos na niya Katoliko kami nakasala dili oy ang pagtuo sa simbahan Katoliko now this is the Catholic faith we worship one God subot pasabot kana mga larawan na adin na dili na mga Diyos na so buti pasabot nakasala ang mga Protestante pinaka number 1 sa usa sa napulo ka sugo nga thou shalt not be false witness against thy neighbor. Usa mo ko nila. Ikaduha, halos tanang argumento sa mga Protestante ang ilang mga pangunauna dapat danon sila ambulansya padung mental. Sabi nimo nga no, tungod kay nag-imagine sila mga butang nga wala sa realidad. For example, mo sila, kining Katoliko na Diyos ni bisag wa mag Diyos ang Katoliko. Pag gi-create sila una nga Diyos di diferensya. Diba? Por sa accuser sila ba? Sa nagyawa ba ang espiritu? Ang inyo ginagdiyo kasi nagpangimpaki balik Katoliko. Ana sereno among gidayungan no. Ana, mo ko na ilang kuan. Kay mula ka po na amo nang nagagakon. Gidayungan na mo na. Si Manalo dako makiglarawan sa punta sa Tana Manila kung si Pagod anong wala malagla at kaya sa Protestante si Manalo. Okay, una, siyempre, huwag nila atakiha kay ingon lagi sila nga tawag ini dili lagi kanang dili bawal ang pagbuhat og larawan. Per se ha, dili kay naman na sila pasugon 1986. Dili bawal ang paghimo og larawan. Ang bawal lang daw kanang simbahon. Unahin mo sila Katoliko kasi nag-create na po sila pangunang-una. So karon giatake nila ang larawang Kristo pero wa nila atake ang larawang Manalo. So Diyos na. Ngano Diyos man na ngano man kay di man kag ilahang giatake mismo ang imahin sa manluluwas niya pagkahuman katulad ng imahin sa tao ilang gipinanggang sakto halalaran ng panilang bulak. Di ba? So katong mga kuan boss tong mga tingin na sir pa kami boss na mo promote para lang katong kuan bossing ba sige tong mga Jehovah's Witnesses bossing sa man tawag o kanang Jehovah's Witnesses naman yung tawag ng mga defensor po diri pareho ang Jehovah's Witnesses resulta na sa pagkaamaw ni William Miller ang tawag ining ang Jehovah's Witnesses, barkada na sila ni Ellen G. White kung sa Seventh-day Adventist. Pagkapalpak ni William Miller sa 1844, nga niingon siya, mubalik si Kristo. Palpak ni desperado sila. Tukod po sa nag-ilan kaugalingon. tukod silang pag. Oo, nagtukod sila. Kuan pud SDA pud boss. Utro pod. Makita nimo mga amo gid mga tawanon nang discourage kay amo po sila. Mura dili mo tubo kay wala dili gyud amaw ang mga founder. So buti pasabot, bisan pagkapila sila mo angkon sa ngalan sa ilang pundo ka nakasulat sa Biblia, nagpabilin ang kamatuoran na kanang moong pundo ka dili iyang Kristo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official,
RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.